Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget to on the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong upload guys. Ngayon naman guys, update tayo. Yung usapan natin tungkol sa vaccine dito sa Saudi Arabia guys. Kasi nagsisimula na ngayon guys. Yung kung wala kang vaccine kung tapos ka na sa unang vaccine at saka pangalawang vaccine guys, tapos yung booster mo wala pa, kailangan natin guys magpa-booster kasi hindi tayo pwede pumasok sa mga mall, kung saan man dito guys, kasi hindi na allowed ngayon guys. Kailangan na booster tayo. So sa hindi pa naka-booster dyan, pa-schedule na kayo guys para makakuha kayo ng schedule, kasi ngayon mahigpit ang schedule ngayon kasi puno, dami, wala ng space. So paunahan na lang po. Tapos pero mas mabuti sa gabi kayo magpa-schedule guys, kasi kung sa gabi yung iba hindi sila sa gabi kasi tulog, di yung hindi busy yung line. So kasi pag araw kasi guys busy, kaya hindi tayo makapasok. So diskartihang malupit na to guys, kasi naghigpit na sila dito sa Saudi Arabia. Kasi ngayon tumataas na naman yung kaso ng COVID guys. Araw-araw mayroong 5,000, 4,000, araw-araw yun yung nahahawaan ng COVID. Kaya dubli ingat na lang tayo guys, kasi tayo lang dito, wala tayong kapamilya dito guys, mahirap magkasakit dito. Tapos kung magka-corona tayo, ang Diyos na lang po ang bahala, kasi yung mga amo natin paswertihan na lang kung aalagaan tayo, kasi kadalasan dito tayo lang. Yung iba pinabayaan na ng amo nila, hindi na binibigyan ng pagkain, kinukulong lang doon sa kwarto kasi takot din silang mahawaan. Tapos tayo naghihingalo. Yan ang masaklap guys. Kaya kung kaya ng katawan natin, ingat-ingat din tayo guys. Umiinom tayo ng maraming tubig at saka lemon at saka green tea guys, kasi nakikita ko sa mga viral ngayon, yun ang iniinom nila pag nagka-COVID sila guys, para maano yung katawan natin. Kaya wala namang mawawala kung di manggaya-gaya din tayo. Habang wala pa, di paghandaan na natin guys. So araw-araw tayo umiinom ng lemon at saka green tea guys, kasi yun lang magpalakas ng katawan natin, yung laban sa mga bad elements, di ba? Wala namang mawawala kung maggaya-gaya tayo sa kanila. Kasi laging viral ngayon yung mga kaso ng corona. Kaya pahirapan na to guys. Kaya yung mga umuwi ng Pinas, nahihirapan din sila, kasi pagdating sa positive o pagdating sa test, sa swab test, magpositive. Pero okay naman daw bumiyahe yung nagpositive. Pero kawawa naman yung lumalapit sa atin, baka mahawaan. Kasi hindi nila alam nagpositive tayo, di ba? Kung nagpositive naman, di huwag na lang tayong tutuloy umuwi, hayaan mo nang mawala yung virus, kasi kawawa naman yung mga kababayan natin. Tsaka yung mga walang alam na mayroon tayong virus, di tayo na lang ang kusang lumayo sa kanila, kasi tayo man ang may alam, sila walang alam, diba? Kung medyo may nararamdaman na tayo nga nakakaiba, mag-steam lang muna tayo sa bahay, huwag tayo magpa-ano sa labas, kasi mahirap na.
Kasi guys, marami akong mga kaibigan ngayon nga nag-positive sa corona. Ang hirap daw ng pakiramdam guys. Yung heart natin parang hindi makahinga. Saka yung katawan natin nanghihina. Saka yun. Sabi ko, palakasin na natin katawan natin kasi mahirap na. Kaya dito sa amin din guys, malaki ang tsansa nga magka-corona dito kasi yung mga tao dito, labas ng labas. Ayaw nila nandito lang sa bahay. Kaya maya-maya punta sa labas. Kung saan-saan. Punta sa maraming tao. Punta doon sa Wonderland. Doon sa Wonderland, hindi natin alam guys kasi marami doong mga tao. Naghalo-halo na yung mga tao doon. Hindi natin alam kung sino may virus. Kaya dito, ingat-ingat ako dito kasi aywan ko sa kanila. Parang hindi mas sila takot sa virus guys. Parang ang virus na yata yung natatakot sa kanila guys. Kasi labas sila ng labas. Ayaw man nilang mag-stay dito sa bahay. Kaya ayun. Sabi ko, bakit kaya ganun yung mga tao na to? Kasi alam nila ngayon maraming virus. Ayaw pa rin tumahimik dito sa bahay. Labas ng labas. Para sa tingin ko guys, parang nandadamay din yan sila ba? Kasi pag mahawaan yan sila, malaking posible nga mahawaan din tayo kasi sama-sama araw-araw. Tapos yung bahay, hindi naman medyo kalakihan. So, magkalapitan lang tayo lagi-lagi. So, yun. Sabi ko, parang iba talaga itong mga tao na to. Laging sinasabi nga, huwag palaging labas ng labas. Ayaw pa rin tumahimik. Labas ng labas. Tapos laging umuorder ng pagkain sa labas. Pero ako, hindi ako kumakain guys yung binibili nila sa restaurant. Kasi hindi natin alam. Buti na yung mag-ingat tayo guys. Kasi mahirap na ngayon guys. Tapos hindi din natin alam kung malinis ba o hindi yung gawa nila. Kasi hindi natin nakikita. So mabuti na lang tayo lang gumawa ng pagkain natin guys. Kahit hindi masyado masarap. Pero pag tayong gumawa, masarap na yun sa atin guys. At saka safety din tayo. Kaya wag tayong magaya-gaya sa kanila. Kasi ayaw nila ng mga pagkain dito sa bahay. Gusto nila yung binibili. Pabayaan na natin sila guys. Ang importante tayo, nakaintindi tayo sa sarili natin. So, yan, ingat-ingat lang tayo. Kasi, alam na natin dito sa Saudi ngayon, marami nagka-corona. Isipin natin yung 5,000, 4,000 adi. Diba? Ang dami. So, malaking problema yun guys. Mas okay sana kung nasa Pinas tayo kasi kung doon lang tayo sa Pinas, meron tayong mga pamilya doon. Pero kaso dito sa abroad guys, so flight tayo dito guys. Pag magkakasakit tayo dito at saka yung corona na viral ngayon, kasi ilang taon na yan, hindi pa mawala-wala. Mahirap kasi wala naman taong malapit sa atin guys pag magka-corona tayo. Tapos pag magka-corona, pag mamatay, hindi makauwi sa Pinas. Dito lang tayo itatapon. Patay na. Yun ang mahirap. Umalis tayo ng Pinas na walang sakit. Maganda yung katawan natin, healthy na healthy. Tapos pagdating dito, patay. Pag maano tayo ng virus, wala. Kaya lagi lang tayo mag-pray guys. Nga, gabayan tayo ng Diyos. Ilayo tayo sa mga bad espiritu kasi pumunta tayo dito para maghanap buhay para sa pamilya natin. Tapos yun yung maano natin dito, di ba? Kaya yun lang guys. Please like and share. Don't forget on the notification guys. Bye. Salamat.